Eh, pangalan si Bibi nagsangli. Puto si Bibi. Eh, malaman. Nato pa, ginawa niya. Ama yung tayo yung kana. Teka mo nag-boss. Ya, ah. Hello? Boy. Ano yung kami na wala? Bumbo.
Wala po. Nakakalaman na po. Makabuli na ako. Wala po ang bigay na nakabo. Ah, bitman na lang dito. Saan na dito? Ayun na, boss. Rupa na ulit yun, no? Simon, ulit yun.